So what's up mga sir? So we're back in it again for another Ugat Mo Vlog reviews. So dahil sa wakas ay meron na tayong GoPro mic adapter, so magagamit na natin yung nakatambay natin generic mics. So meron akong dalawang generic mics, isang TRS na generic mic at isang TRRS na generic mic. So kung makikita nyo, ipapop out ko siya sa screen. Ito yung dalawa. So ang kaibahan ng dalawa ay yung TRS mic ay meron siyang dalawang guhit, which is ganito. Kinabit ko na kasi siya sa helmet ko eh. Sinet up ko na siya. So ito yung pin niya. May dalawang guhit. Itong dalawang black. Yun ang palatandaan ng TRS mic. Yung TRRS mic naman ay meron siyang tatlong guhit. Kagaya ng mga nasa headset nyo. Ito, meron ng sample dito. Ito, tatlong guhit. Ito. So wait, papakita ko rin sa inyo. Gamit ko kasi siya ngayon, yung TRRS mic with converter. Ito, papakita ko sa inyo guys. At yung converter naman niya is ganito. Wait, papakita ko ulit sa inyo. Yan. Yan. Ganito lang siya. So, para magamit nyo siya, isasaksak mo lang itong TRS mo na mic dito sa jack niya. Yan. So eto, isasaksak na natin sa mic adapter. So, by the way, yung gamit nating camera is GoPro Hero 7 Black. So, kailangan siya ng mic adapter din. Plus, mic converter plus microphone. Kung gagamit kayo ng TRRS. Kung TRS lang naman, rekta na yun sa mic adapter. So, yun. So, as you can see, yung dalawang microphone natin is generic mic lang. So, which is very cheap. Yung TRS adapter ko is around 30 pesos lang. So, yung TRRS naman is, nakalimutan ko magkano. Basta mura lang din siya. Tapos, yung ano naman, TRRS converter to TRS is around 119. Ganun lang siya. So, without further ado, tingnan nyo na lang yung ating comparison. Check natin yung TRS mic. The quick brown fox jumps over the lazy dog. The quick brown fox jumps over the lazy dog. The quick brown fox jumps over the lazy dog. The quick brown fox jumps over the lazy dog. So yan Yun lang naman yung ating TRS sample, no? So wait lang. So switch naman tayo. So yun guys, yung TRS, no, na sample. So ito naman, magsi-switch naman tayo to TRRS. Ito itong makapal na wire, kasi ito yung ano niya converter. So tanggalin natin. Yung TRRS with the converter, no? Tara, speed ulit. Let's go. Dito maganda. Dito yata mas okay. East Asia Drive. So dito, try natin guys. So this is the TRRS. The quick brown fox jumps over the lazy dog. The quick brown fox jumps over the lazy dog. The quick brown fox jumps over the lazy dog. The
quick brown fox jumps over the lazy dog. Quick brown fox jumps over the lazy dog. Alright, alright. Woo! So, yun na nga. Yun yung TRRS. So, balik tayo. So, balikan natin. So, let's try naman yung try naman natin yung ulit try natin yung TRS. Okay, so ito yung TRRS. So yung sa nakikinig, so na ano nyo, yun na yun. So tanggalin natin. Dito na tayo kasi maluwag, no? So let's go. TRS Generic Mic. Check. Let's go. Let's go. Over the lazy dog. The quick brown fox jumps over the lazy dog. The quick brown fox jumps over the lazy dog. The quick brown fox jumps over the lazy dog. So ito na nga yung TRS, no? Malinaw ba siya, guys? Malinaw ba? Mamaya malalaman natin kung malinaw nga. Alright. Malinaw nga siya. Game. 40 max lang daw. So dahan-dahan lang tayo dito. So low speed naman tayo, no? So sa TRS, low speed. Yan. Low speed lang tayo, guys. Yung mountain bike trail dito. Yan, mountain bike trail. Ayun na nga mga sir. So nakita nyo na yung comparison ng dalawa kung alin yung mas maganda yung quality. Well, para sa akin naman is hindi naman sila nagkakalayo. Almost the same lang naman sila ng quality. And take note, pareha silang generic mic. Pareha silang cheap microphones. So, kung ikukumpara mo sila sa presyuhan ng Boya tsaka ng Purple Panda, napakamura niya talaga. Parang bumili ka lang ng chichirya. So, yun na nga. Well, eto nga pala, take note. Yung TRS microphone is nagre-record siya ng mono. Yung TRRS naman with converter, nagre-record siya ng stereo, which means naka-default siya ng left and right. So kung i-record mo yung footage mo via TRS, yung left lang yung gumagana. So, kailangan mo po siyang i-configure para yung both left and right gumana. So, sa TRRS adapter naman is walang problema. Diretso na. So, kung makikinig ka sa footage mo, right away, gumagana na yung left and right na earphones. So, yun lang naman. So, sa TRS is medyo, lang siya, medyo mahina ng konti yung pickup ng volume. Pero goods naman, since nasa loob ka lang naman ng helmet magsasalita. Oo nga pala, sinubukan ko rin i-try yung earphone na isaksak sa TRS converter, no? Kasi yung sa earphone, sa smartphone lang talaga gumagana. Pati itong sa TRRS, kapag hindi mo siya gamitan ng converter, sa smartphone lang siya gumagana. Hindi siya gagana sa GoPro. Eto, try natin. Ito, tinanggal ko na. So, isasaksak ko to itong microphone sa GoPro kung gagana.
So yun na nga mga sir, sana nakatulong tong video na ito para sa mga GoPro users na katulad ko. Kasi medyo mahal na yung mic adapter natin. So sa mga nagsisimula pa lang na paunti-unting bumibili, so goods na yung generic mic. Tsaka na tayo mag-purple panda pagka nakaluwag-luwag na. So that's all mga sir. Ingat kayo lagi and ride safe. Kita-kita sa susunod na vlog.